Habang binabayo ng habagat ang buong probinsya ng Bataan, wala rin namang tigil ang Department of Health sa pag-monitor ng kaso ng COVID-19 sa probinsya na nakapailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine. Nito lamang July 29 sa kasagsagan ng lampas baywang na baha at kaliwat kanang pagguho ng lupa, inanunsyo ng Provincial IATF ang karagdagang 6 na kaso ng mas nakahahawang COVID-19 Delta variant. Dahil dyan, umakyat na sa 18 ang binabantayang Delta variant cases sa lalawigan. Mas pinalawak na rin ang RT-PCR testing sa buong probinsya. Paigtingin ang contact tracing sa pamamagitan ng karagdagang contact tracers mula sa Department of Interior and Local Government. Palawakin ang RT-PCR testing hindi lamang sa pamamagitan ng ating 2 laboratorio sa Bataan General Hospital and Medical Center at Mariveles District Hospital, kundi pati na rin sa tulong ng pribadong kumpanya. Nakaalerto naman na ang lahat ng LGU upang panatilihin ang physical distancing sa mga evacuation center. Kung kakayanin, 1 family per room policy ang sistema. Ipinatupad na rin ang granular lockdown lalo na sa bayan ng Mariveles na high-risk area. Ayon sa report ng Provincial IATF, ang mga naitalang Delta variant cases ay kadalasang galing sa mga APOR o authorized person outside residence na nakapanghawa sa kani-kanilang pamilya. Sa July 28 COVID report ng Bataan, umabot na sa 13,524 ang kumpirmadong kaso sa lalawigan, 1,732 ang active cases, 475 ang namatay, at 11,317 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.